mag-spearfishing ulit kasi may araw na. So let's go. Ready na. Loaded. Loaded. Ayan. Bumaba na kami ng ayan. Itaas mo bro! Itaas mo! Kaya mo siya ayaw pang sumabi. Papakameron pang kasama. Kaya pala may buya. Kaya pala gumamit ka ng buya. Ay, kung pangkat na to, nagiging na naman. Oh, sarap kinilaw yun. Oh. Sabi nila, Nagdilaw kami? lang daw kanin, maraming kanin din. Uy. Kaon. Oh. Yummy. Ba't tinatakpan mo yung uso mo? Siyempre. Nakita na kanina pa. Alam nila sweet lip. Pagkain ng maralitang Pilipino to. Oh, bro. Ito tumayo. Dance pa ah. Yan, dalawa na lang kami natira. Matira matibay. Matira matibay daw. Ano kakainin nyo dyan? Ito na lang kanin. Ay, wala na ring mata. Meron pa dito. Wala nang mata oh. Simot. Simot bro. Abos eh. Matira matibay ha. Tinirap pa rin ha. Next time bro, pag mana, bigyan ano maliit na cooler katulad sa akin para malagayan ka dala. Para nag-uwi talaga ako isa. Dito sa bahay kasi hapon na kami umalis tsaka na traffic na. So, yung mga nahuli ko is ito na lang na iuwi ko. Ito lang kasi yung malaki, yung tanigi at saka barakuda, yung king map. Yan.
Binibenta ko na. So, ito lang yung naiuwi ko. Pang ulam lang namin. Ito. Ito. So, ito ililinisin na natin. Let's go. Yan. So nga pala, yung naiuwi ko is isang samaral, itong, o rabbit fish, and then snapper, saka isang giant trevally. So ikakat na natin to para bilisan lang. So, yan o. Tingnan mo yung laman, guys. Talagang fresh na fresh siya. So, kung sinong gustong tumikim, may pumunta lang dito sa bahay at matikman nito. Pansin nyo guys, ang bilis ko lang mag-cut. Kasi parang medyo sanay na rin. So ito na yung ulo. Sisigang ko ito mamaya para mas masarap. Oh. Bilis ko lang maglinis ng isda.
Kunti lang dinala ko kasi dalawa lang naman kami ni Miss dito sa bahay, kaya okay na to sa amin. Sobra kami dito. Tsaka meron pa kami special. Ayan. Alimango. Oh, di ba? Sarap.